Hi! Welcome back sa aking unboxing. Today guys, mag-unboxing tayo ng gimbal stabilizer na in-order ko sa Shopee. Ito siya. Magkano? 621 lang. Gamit ko yung escalator ko. Mas mura na ito kaysa si Udi. Kaya simulan natin ang pag-unboxing. Abangan nyo ang aking gamitin ko yung gimbal stabilizer sa actual abangan nyo sa aking Facebook page na Friends Learning Lab at Francis Site Baker na Facebook group sa mode. Wala lang bubble wrap pa. Ito. Gimbal Stabilizer Selfie Stick Tripod R15. Anti-shake. Stand. Remote. Ang tawag dito. Yung pwedeng pataasin. 360 degrees. Black, white, rose gold. Specification selfie stick 75 inches 40 inches 28 mm. Materials ABS plus aluminum alloy. Mura dito sa store na order ko kumpara sa yung unang na visit ko na store. Same lang naman sila ng produkto. Charger agad guys. Battery ng remote lithium battery CR1632. Go. Wala na. User manual. Single axis stabilizer device. Ano to? Hey guys, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking videos about tutorial, vlog, and unboxing. Thanks for watching!